Okay guys, meron tayong biniling exhaust pipe. Ito, exhaust pipe. Di bali S6 tong nabili namin at lalagay natin dito sa atin Honda Click version 2. Game changer yan. Stock pipe pa yan guys ito. Yan. Yan sir. Excited na ako sa magiging tunog o kakalabasan nitong ating exhaust S6. Ayan guys. 6. Guys, ang mga laman nito ay canister na S6, tapos yung tubo niya, spring para sa ating canister at tubo. Ito tingin ko spacer to para dito. Yan dyan sa ating canister. Yan. Okay guys, una tatanggalin natin yung kanyang mga tornilyo dito sa ilalim. Yan, kung makikita nyo dyan, yun. Yan, tatanggalin natin. Dalawang tornilyo yan guys. Yan. Tapos sunod natin tatanggalin itong tornilyo na dito. Okay guys, ito na yung stock pipe ng ating Honda Click version 2. Ayan. Bali, sobrang bigat siya kumpara dito sa ating aftermarket na S6 exhaust. Ito guys, pag tinanggal nyo yung stock pipe nyo, may makikita kayong ganito. Ayan. Tanggalin nyo na, tapos didikit natin ng direkta dito sa ating ilalim. Ayan. Lalagyan lang natin siya nitong gasket maker. Tapos lalagay nyo lang siya dito sa ating pinakailalim. Ito guys, lalagyan na rin natin ng gasket maker para siguradong sure na walang singaw. Gilid lang naman lalagyan na ito. Okay. Tara, kapit na natin. Close. Guys, sound check na tayo ng ating exhaust X6. Testing naman natin ng umaandar.